VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. VW Conversations. Hello, mga oras sa iyong tanan mga kasangkayanan. This is VW Conversations on a, Thursday. Thursday na? Kung Wednesday. Thursday. Sorry lang naman, mga kasangkayan. Nawawara na kita itong panahon. Anyway, mapaso hagawas, mamanpaso pahit. Mga nag-aalab na damdamin. Balitaw, kumusta ka mga tanan? I hope we are all good. Dami ito natin mga iristoryahan yan na hopefully makakonect kita yan nga adlaw nga dahil natin mga kasangkayan DepEd kakulop pag-iristoryahan gyapon naton an meeting no han aton mga mayors with Governor Ivardone and the Interagency Task Force, yung COVID Task Force dinhi Eastern Samar. Napaka-importante kasi ang giniristoryahan ni pangunaan bahinhan mga ROF o yung returning overseas Filipinos, returning overseas Filipinos. Ito yung kasi dudha itong klase itong mga returning overseas Filipinos, yung iba yung mga Filipino workers OFW at saka yung iba yung mga Filipinos who are not workers, maybe mga residents dito or maybe na stranded gyapon ng mga turista. So giniristoryahan kung ini ang mga protocols plus yung mga LSIs o yung mga locally stranded individuals, mga hirahin o inihira. Ang mga kwan ini, for instance, taga dinhi ka Borongan, taga dinhi ka Eastern Samar, nahingat to ka Manila, nahiabdan ka ditohan lockdown. And because of that lockdown, waray man transportation, waray ka na pakauli nganhi. So maano itong treatment hini? Kasi yung balik probinsya is a different thing, no? Iba ini nga program hiton gobyerno, yung balik probinsya, parang this is a holistic approach to decongesting Metro Manila. So ito yung pag hatagin assistance nga dahiton nga mga taga-probinsya nga affected han COVID. For instance, because of COVID nagsaran ira kompanya, because of COVID nawara nira trabaho, because of COVID gikukuriton kinabuhi din and they want to come home and start anew. So may ada hini mga paghatag suporta nga daha ira, pero ang giniristoryahan kakulop was more on the treatment, the protocols nga susundon. Dida naman hiton pagpauli hiton aton mga overseas Filipino workers, damo na inihira nga nagpauli nganhi, and yung mga LSIs dara kay ika-27 na ika-28 na yan na, sorry. Ika-28 na yan na, and chances are pag abot hiton June 1 mada-downgrade, chances are lang no, kasi based on recommendation iton mga mayors sa Metro Manila, karuyag nira nga ma-downgrade na from an a modified enhanced community quarantine nga dahin general community quarantine. So ibig sabihin magkakamay-ada na inihin libre nga agos hiton transportasyon, so maybe they can come home. Amo ini ang mga giniristoryahan plus an susundon pa nga protocol after June 1, ano itong hinanabuha aton din ha Eastern Samar. For instance, yung mga issue of the quarantine, ang itong mga checkpoints, no? Kasi kung kung hibabataan niyo kadak ang talagahan aton mga mayors na favor pa talaga hirahin stricto nga control didi naman iton aton mga borders kay damo man iton mga magpapauli. You must understand nga
Didahan nakalabay nga mga bulan nagpabilin nga libre tikang han COVID and Eastern Summer and dara inihan mahugot nga mga health protocol nga iginpatuman han aton mga authorities. For instance, ito yung mga strict border control measures, di ba? So, asya ini mga kasangkayan iton kunta baga hahangyo nira until June 30 baga mantiner, mintras nga nagpapauli iton aton mga OFW. But then again, masunod, like magkakamay-ada naton hinigya yung IATF, pero siring pangani iton aton mga leaders, may ada man gihapon naton kapas para makapagpatumanhin mga protocol nga kareg naton may patuman. So, any time na between, I think this week or next week, magkakamay-adahin isang executive order ipapalusad ni Governor Ben Ivardone. Bahin naman inihiton magiging giya naton dida hiton maabot nga mga bulan kay saring pamangani kung ana ini baga tipakadto na kita inihiton the new normal saring pangani yun even iton aton magiging mga aksyon dida hiton new normal gin iirestoryahan gihapon ini because after i-downgrade yung mga quarantine status diri ito nangangahulugan nga libre na kita tikang naman hiton coronavirus disease, no? Nagpapabilin nga yaada itong threat. Actually, kung kikitaan niyo, didahan nakalabay nga duha ka adlaw, napakahataas yung rate of infections on a daily basis. Pero siring pa hiton mga taga Department of Health, that is because hiton yung nagkakagawas na naman ang result han mga swab test tikang han aton mga overseas Filipino workers. So igin dudugang ini plus nagtitikadako naman yan na iton capability hiton aton mga laboratories to test for COVID-19. So asya ini nga nahataas. But just the fact nga nahataas nagpapakita la ini nga problema pa talaga naton, andyan pa yung contagion. So it's not like until such time nga magkamay-ada hin tambal, until such time nga magkamay-ada hin bakuna kontra itong coronavirus disease, diri kita dapat talaga nga natagya. Diba? Kinahanglan nga nagiging mabinantayan. So asya ini mahugot talaga nga ginistoryahan han aton mga mayors kakelep para masiguro iton aton proteksyon dinhiha Eastern Summer. So, hapag kaya na nga ni, may na nagkadato nga aton mga OFW, gin pa-facilitate inihira, hiton OWA, plus iba pa nga mga agencies, nga may ada gihapon hini kasi mga hinaing han aton mga mayors, bahin naman gihapon han mga patakaran, nga gin papasunodhan OWA. So, maybe pagbalik naton after the break, we had kasi kakulop, we had a chance to talk with our provincial administrator. Bahin naman hini nga nagpauli na nga mga OFW na iton protocol nga sinusunod, na iton pagproseso haira. Although siring damanhan DILG, magkakamay-ada hinihin mga pagbabago, di daman hiton maabot nga mga adlaw. Kasi iton sitwasyon kinikitaan on a daily basis. So nagkakamay-ada gyapon hin mga pagbabago, di naman hiton aton mga patakaran, depende hiton mga panhinabo ha kada adlaw. So let's take a break. We will be back after some reminders. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod. Usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. VW Conversations. May 16,
binisita ko po ang lugar na tinamaan po sa napakalakas na bagyo nga Ambo. Nakita ka po ang destruction sa mga bahay, at ganoon din sa isang simbahan sa parokya ni San Ramon Nonato sa Arteche, nga totally nasira ang roofing, natanggal, then pumatong doon sa kumbento. Then walling sa likod sa altar, bumagsak din. Kaya kitang-kita ko po ang kalungkutan ng kuraparuko ni Father Guido Ditalo. Kaya binigyan ko po siya ng assurance na, Father, huwag kang mag-alala, hindi ka namin pababayaan. Kung tayo ay magtutulong-tulungan, babangon tayo. Tayo natin muli ang building din sa simbahan sa parokya ni San Ramon Nonato. At ganoon din po nakita ko sa mga baryo nga nabaha, hindi lang po sila nasira ang bahay sa malakas na bagyo, kundi underwater pa ang kanilang bahay sapagkat napakalaki ng baha na kanilang naranasan. Sabi nila nga ang pinakamalakas ng baha doon sa area nila, that was 1987. Then, yan ang tuwig May 14, 2020, the second nga napalaking baha nga kailang naranasan. Kaya lahat po ng kailang properties, lahat ng kailang ari-arian ay underwater. Kahit yung palay nila na nakaimbak sa bahay, nga pagkain sana nila in the coming months, kaya bago na po sila nakaani o naka-harvest, ay underwater, nabasa po lahat. Then, after kasi sa typhoon, 3 days, walang magandang panahon, palagi pong umuulan. Kaya hindi po naibilad agad ang kanilang mga palay nga nabasa sa baha. Kaya ang iba, unti-unti na pong tumutubo. At alam natin, pag ang palay natubo na, ay hindi na po maging bigas yun. Kung may bigas man, kalahati na lang. So kaya po ang kalagayan ng ating mga kapatid sa area nga tinamaan sa napakalakas ng bagyo, Ambo. Then, ang malalim din nga baha. So, alam ko nga ang mga tao ay hirap na. Kaya aside from coronavirus ngayon na ating inaharap, economically affected na ang lahat, pero may dagdag pa nga paghihirap sa mga tao ngayon. So, bali, siyam nga parokya ang badly hit by the typhoon. Then, ang siyam ka parokya andiyan sa loob ng itong municipalities. So, mga kapatid, huwag natin pabayaan ang ating mga kapatid ngayon naghihirap tungkol sa kalamidad ng kanilang naranasan. At ibigay sa kanila ang assurance na hindi sila nag-iisa. Atin silang ipanalangin at huwag pa nating ipagkaila kung ano man po ang kaya nating maitulong sa kanila para po tayo ay konkreto nga makisa sa kanilang kalagayan, at the same time sa pamagitan natin unti-unti din silang makabangon. So ating panalangin sila sa Diyos nga hindi mawala ang kanilang pag-asa. Panghawakan ang pagtiwala sa Diyos, at yan ang po nabigay sa kanila ng lakas. Kaya again, ako po ay nanawagan at sila po ay ating panalangin. Makisa tayo sa kanilang kalagayan sapagkat bilang mga Kristiyano po, tayo po ay nabuhay hindi lamang para sa ating sarili. Tayong lahat ay nabubuhay para sa iba. Tayong lahat ay may pananagutan sa ating kapwa. Kaya hindi tayo magkakapayag na sila ay manatili sa gayaang kalagayan. Salamat po, and God bless you.
naabot yung kuri. Tapos ang tubig. Diretso ang tubig, hinataas. Ay naabot ang tubig, ganang gamit. Ano, kay naabrihan dito kusina. Kasi nahiro. Patay man ako tinungo. Pero man, salamat sa Diyos. Galang-galang ng presidente. Sana po tingnan mo naman ang bayan ng Sampulcar. Pass out po kami rin. Maawa naman po kayo sa amin, sa mga maliliit na tao. Salamat po, mga galang-galang na Pangulo. Kami din ipapanusa kami na pinaka grabe nga tinamaan ni ada parte kay kami nga tanan waray kami na komunikasyon, waray tubig and nga tanan 100% ang amon populasyon din ang household 100% nga tinamaan po. Ubos kadaman po apektado din kay Papad. Ngan ang problema amon ni ang history nga Papad ini ang pinaka makusog na bagyo na inabot din na amon lugar. Ngan ang problema asya liwat ang pinakadako may da flash flood po nga nahinabo. Ako Bibi Pahares Sinubyo, taga Barangay Bigo. Kami inihagian hin bagyong ambo. Nga nagkadto kami sa evacuation center. Hato nga gabi mismo kay anaamon tubig. Tigdaman nga dinako. Anaamon mga gamit nga iba, waray manamon pagkadadara. Anaamon nala mga kalugaringan nga naamon mga pamilya naamon naginsalbar. May 24, Sunday, we celebrate the solemnity of the Ascension of the Lord. At the same time, the church celebrates World Communication Sunday. As we celebrate this World Communication Sunday, emphasize so much the command of Jesus that we have to bring the good news to all the peoples in the world, using all means of communications. So we have to keep that passion. We have to keep that courage in bringing the good news of Jesus to others. We use all means of communications, and we are grateful in the Diocese of Borongan that we have a commission on social media through the headship sa commission ni Monsignor Pepe Quitorio. Na-avail natin itong mga facilities like TV, radio, and Facebook and others to really bring this good news of Christ to others. So we have to maximize these facilities that we have. And lastly, I'd like to appeal for support to our mission in the church in the Diocese of Borongan. Sa ating mga programa, sa Voice of the Word Media Network, not only prayers, not only moral support, but also financial support to keep and maintain our operations sa ating Commission on Social Media para hindi tayo titigil. With passion, with courage, we proclaim
the good news of Jesus. Salamat po. God bless you. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod. Usahang kinahanglanon. Pag-iristoryahan ka ang kinahanglan pag-iristoryahan. VW Conversations. Good morning, madlang Pips. Medyo madilim ako. Aray, oo. Anyway, kaya ano nga nagsisiserum? Parang kasi kulang yung light dito sa taas. Okay, anyway, yes. maupay Sheila, nga bakit wala tayong oras sa ilaw? iyong tanan. Ano? And welcome itong VW Conversations. Ayun! Medyo. Tinuyo, dark na parang nga ano shirt ko. Tapos, ko ang kami hiniyo din. Joke! Okay, balita, maupay nga oras. Ayan. Yan, Thank you lang thank you. Thank you, Arnel. Klaro na ako. Arnel, klaro na ako. Okay, balita, maupay nga oras. And sana okay lang tayo. We are okay. Oo naman, it's the second to the last day work week para ito na skeletal workforce. And it's the 28th of May. Tatlong araw na lang mahuman na itong Merry month of May. Merry nga ba? Hindi yata. Uy, Manny, kakulop, no? Before that meeting, han ay ATF. Kasi ang meeting dito, ha? Teatro Ibabaw noon. Inspect nila yung, we have actually, this is a field hospital, pero para ibang mga health workers, mga doctors, is an extension hospital. Gin-prepare ini just in case, no? Just in case. Just in case nga magkamay-ada kita yung mga cases of COVID. Kasi totoo nga naman, saan kapag mag-aandam, dinag preparation, ginaada na. Tapos, giwawarain na. Yung, nga, what's that hall? Yung Kanugtan Hall, yung pinagdadausan ng mga big events, ESSU is now converted into a quarantine facility para sa mga magiging PUI. Okay. Kaya nga yung aming department office, nagbalhin ng mass communication laan. For the meantime lang naman. Kasi our offices, yung language and literature department as well as social science department will now be hosting ito na aton mga medical team who will man the field hospital. Okay. Ang ganda, I saw the pictures. And we have on the line with us, Manny, we can, mabilis. Mabilis, we have on the line with us ang ating paborito, our friend from the Department of Education sa Eastern Samar Division, of course, Sir Abner Aclao. Sir Abner, good morning. Good morning, Kumusta ka, sir? And kumusta ang imbulan ng Mayo? Hello, good morning, Ate Eden. Sir Aboy, good morning. This is, Sir Manny is with me also. Good morning. Your partner in TikToking. Okay. Kumusta na? Okay nga aga. Yes, good morning. Kuya Manny, new normal na ato bang pirmi itong laptop para itong update. Yeah, kasi ikaw diretso tamang kinontak darahiton siring pangalan. Preparations natin. For the opening of classes, August 24 nga ba? And I believe June 1 will be your Brigada Eskwela, right? That's correct, Kuya Manny, no? Importante gud na Kuya Manny, Ate Eden, nga dapat makahatag kitahin updates nga dahitong publiko para mas maging klaro haira itong proseso, itong tiabot ng mga aktibidades itong DepEd. Especially sa Kuya Manny, nga kakilip na adlaw na mention ni President, kakilip ba ito or Lunes? The other day, oo. So nagkamaya dahil kalituhan, that is why Ate Eden, Kuya Manny, ayan na nga alas 11 itong aga, may da nga press con nga tubangan itong amon secretary para itong dida, mga kamay na liwat kita yung mga pagkapaguhan nga update. Pero Sir Abner, una, magpapadayon iton enrollment, iton aton mga kabataan.
by like June 1? Opo. Yes, Ate Eden, Kuya Manny, nga talaga nga naman matiyan, especially itong mga magturugdo, mga ikasikot taga DepEd, nga nito natin mga kag-anak, padayon po itong enrollment by June 1 to June 30, base hatong ginagawa nga DepEd memo. So, continue po ito nito natin enrollment, Kuya Manny. Okay. Para maging klaro. Parang kasi it would run in conflict kasi some schools are identified as quarantine facilities para natin mga nagpauli nga mga kabugtuan. Magpapauli, nagpauli. Yes. So parang diri ba ni magiging conflict or magiging concern hiton magpapa-enroll parents and their kids if in case? That is a valid reason, Kuya Manny. Totoo ito, no? Wag kami adihin conflict. That is why, hindi taligid, Kuya Manny, atun paglapag atun, excuse me, atun DepEd and enrollment procedures. In fact, akalip pa nagkami rin na national orientation itong enrollment procedure. Nga niya nalain nga adlaw, first time, itong DepEd Eastern Samar nga share nga itong publiko itong enrollment procedure nga importante gid mahibaruan, Kuya Manny, Ate Eden, may kita tinatawag nga 3 major stages itong pagpa-enroll. Opo, amo ini ang pre-data collection stage, second stage naman ang data collection nga hand data retrieval. Nga kundiin, Kuya Manny, dapat maintindihan ito natin man marati nga itong first 2 weeks, yan nga June 1, first week, second week, totally there is no face-to-face. So wala good face-to-face nga mahinanabo. Itong first 2 weeks lugod, Kuya Manny, magkakamiadahin data collection, pinaagi iton na nga text, online submission, opo. So it's more on online. Itong mahina na po itong first 2 weeks. Opo. What about itong waray access, itong internet? Can they just use their cell phone? May ada ba text messaging paagi? Correct, Kuya Manny. Bali, pwede gumamit ng cellphone, pwede tumawag, pwede mag-message via Messenger, Viber, nga tanan na nga paagi nga online. Kasi itong po buhaton din itong first stage, nga kundiin, Kuya Manny, itong nga tanan nga eskwelahan, magtatayo hirahin, tinatawag natin nga Upland Brigada Eskwela Task Force, nga ipapahibaro, itong nga tanan nga mulupyo kung paano hira makaka-reach, nga dahil itong eskwelahan, pinaagi itong online, remote. In fact, Kuya Manny, kada grade level may daigta talaga nga enrollment focal person. Grade 1, grade 2, o itong kada eskwelahan dapat mahibaro ang liwat inita sa mga magprodukto, kaya na ko pala nag-share. Ngan, Kuya Manny, itong maestra, itong magpupuntak hanira mga estudyante, hanira previous class. For example, kung teacher ka grade 2, ikaw itong magpupuntakan imo grade 2 para makabulig ka ma-enroll itong grade 3. Something like that. So, teacher-led enrollment itawag ini Ate Eden, na itong maestra magagawa ng paraan siya nga para mahi-post itong Facebook, para mahi-announce itong radyo nga tanan nga paagi para makontak niyan iya mga estudyante before itong na first 2 weeks kung taano nga no face-to-face nga mahinana po. Okay, so sige, go ahead, Sir Abner. Mga kag-anak na Ate Eden, amo na, diretso hira nga makikipag-coordinate nga dahil ito na advisor para maghatag ito nga data. Tinatawag ini natin Ate Eden nga enrollment ini nga form, survey form, pupils enrollment survey form, Ate Eden, nga kundiin available ini na soft copy, may dalawa ini hard copy. So pwede ini ma-download dito itong LIE system, pwede ma-download dito itong Facebook, pwede liwat dito itong Messenger. Bali masayon la ini nga format Ate Eden nga pag-fill up itong kag-anak, ada itong enrollment data nga aroon liwat Ate Eden itong second page, itong data itong kag-anak, itong iya capacity itong access nga itong internet, kung mayroon niya available nga cellphone, nga laptop, kung ano iya ginagamit nga internet modem, wifi, kung ano itong mga issue nga iya atubangon pag mag-start na itong klase, nga nabay daliwat kita pakiana Ate Eden nga
paano makaka-ulig ito na eskwelahan kung audio karayag nga delivery mode para itong iya anak kung gagamitan hin module, something like that. So, kumplito pakiana ni Ate Eden nga survey nga ihahatag it mga kag-anak kay para itong third phase of enrollment, i-analyze ini itong eskwelahan at division office para magkamay din idea na itong eskwelahan kung ano nga delivery mode at ihahatag. Depende itong local situation itong eskwelahan or itong bata. Oh yeah. What about itong mga incoming, say, bagong estudyante like kindergarten, di ba? Sa mga pre-ELM, o tapos incoming, for yes. instance, yung mga grade 7, Sir Abner. Yes, or transferees for that matter. Yes, opo. Para itong mga incoming kinder, dapat ma-communicate hira nga dito ira intended ira pagpa-enroll nga da lang nga iton school head or iton maestra nga harana nga era ngan kun diri man iton kun wara nira did makadto nga eskwelahan kuya man kahit mahinana po iton third week na iton June iton eskwelahan may kipag-coordinate nga iton barangay nga iton LGU nga magtayo irahin mga kiosk enrollment kiosk iton barangay at kundiin iton nga form available din itong barangay hall or itong enrollment kiosk para din na magkinatuin nato itong eskwelahan, especially yung ginagamit itong eskwelahan nga quarantine area. So itong eskwelahan, Kuya Manny, Ate Eden, makikipag-coordinate nga dahil itong barangay. Pero last resort na ini, Kuya Manny, if ever kung taano nga waray na good, waray signal, waray cellphone, if last resort eskwelahan, itong na nga magtayo, itong nga enrollment kiosk. So it would be the parents nga makatuna. Sir Abner, ini ba nga mga policies, this is good for public and private schools? Oo, Ate Eden. Clarify ini naman, this is good for both public and wait, Ate Eden. Itong private, wala ko pakabasa nga parte at Eden ang last part ini nga procedure. So, di pa sigurado kay they might have their own procedure or guideline. Okay. Since in the first 2 weeks you will be conducting survey kung anong modality of teaching ang Maynanabo. Pero may ada na ba natin mga pre-planned or mga napagdesisyonan ng mga gina-adman, Sir Abner. Tapos parang dudug nga nala if in case whatever comes out of that survey from the parents. That is correct. Thank you, Kuya Manny, for that question. Bali, itong ating division, Kuya Manny, naghihimo na kami tinatawag na Division of Schools Division of Eastern Samar Emergency Roadmap. So may na kami ini education emergency roadmap na kundiin amon na ini iglalapag na duhapil nito eskwelahan as soon as possible kung Kuya Manny after magkamayada kami hin meeting itnataran nga sections ha division office na kung diin nagsilat packet schedule Kuya Manny. But as far as I know Kuya Manny, base po dito na group chat ito ato mga supervisors, kada supervisor itong grade level sige na siguro mga 2 months na nga irapan himuhin mga modules. Opo. Kay Kuya Manny, kung mahibabaro ang taliwat, di ba nga ito aton most essential learning competencies na kita yan ha. Yes. Bali 60% na kumbaga ang naiiban atong mga competencies, so mas focus na yan at competency. Panhimuan na ini mga modules, Kuya Manny, ready for printing, ready for distribution para pag mag-start na klase, siguro di daalaan ay mag-start habang sige itong aton adjustment, itong aton proseso. Aside from that, Kuya Manny, Ate Eden, may ating tatawag na DepEd Common. Kasi niya nga learning platform na kundiin na tara niya mga kag-anak, pwede hira mag-visit hini nga DepEd Common and then mag-print na tara niya mga learning materials pa sa itong era level era anak ng era tututo. So gagaliwat ini nga bullying ini nga DepEd Common, Kuya So Manny. parang talagang kabakyang talaga yan na parents para itong pag-aralan ng kabataan. Correct, Kuya Manny. In fact, Kuya Manny, yan ang maabot ng mga June, amon gini-expect na magkamedaliwatin mga capacity building o unahan mga maestra, may daliwat capacity building activities nga dito mga kag-anak. Kung ano nga proseso at procedure
Di rin pagod kami sigurado, pero amo init plano, Kuya Manny, hinana po, di ba? Dapat aware itong kag-anak kung paano ito paggamit itong module. Kaya di malaglapiyahan yung bata at then babayaan na. Dapat ko rin ito kag-anak. Sir Abner, usahiton akong concerns like dun sa enrollment process natin, which is most online, no? Pero paano, for instance, dito Barangay MacArthur, in Arteche, ini ka pa nga mga lugar nga, far-flung barangays. Gigahagrayuki talaga, as in, walang signal, even yung walang cellular service. May ada ba hiniiba nga paagi para ini nga enrollment process natin, makasunod hira? Yes, Ate Eden, no? Sisiguraduhong tagad itong aton mga eskwelahan nga duha kagrayo nga dira-ira maorhe itong proseso. So if mahinanap po hini, for example, kung itong maestra, yaad to itong kuha itong barangay, kailangan ka itong maestra nga masingad to iya. Itong nga eskwelahan para makipag-coordinate iya nga itong barangay, para ma-facilitate itong enrollment. Kaya Ate Eden, now, kung itong Ate Eden, itong nga maestra, may nakasit niya record itong LIS system, ibig sabihin, complete itong niya data. Opo. So, pwede niya enroll itong nga maestra, niya grade 1, diretso nga dihaton grade 2. Ang challenge lang nila ate, ang mga incoming kindergarten, nga dapat gid niya katuon na ito ni katulog ka simana para i-facilitate ito na nga last resort niya kundi may na magtatayo na hiya ditohin enrollment kiosk para kay Ate Eden mahinanamduman han third week ng January may natin early enrollment dito ba? So may na hini nga mga maestra nila data pag pag-revisit ng pag-validate opo kay mahinanamduman luwat Ate Eden di ba nga nag-mapping na inirahat nga bukos nga bulan January. So may na advance na which as to the itong masulit itong kindergarten. Okay. Talking about ito nga mga hagrayo, nga mga barangay, where access itong cellphone network or internet, internet, dapo ba itong chance nga maging traditional gihap itong pamaagi like classroom set? And most of the teachers are not necessarily from the place, di ba? Parang they really have to travel. So, ano itat pamaagi nga pinaka chances or person itong chance nga traditional way itong pagtudlok. Yes, Kuya Manny at Eden. Di po ba may natin nga ni 40 nga mga probinsya nga totally COVID-free tikan March up to the present. And luckily ito aton province is one of these 40 provinces nga akin personal nga pagkita Kuya Manny, basta susundon lang ang tanan itong mga DOH protocol, dakagad nga mabalik kita haton hiton kunta nga gihagrayo ng mga barangay na Kuya Manny, haton face to face, pero susundon itong DOH protocol Kuya Manny. In fact, may na natin layout itong kada classroom. May na layout itong DepEd kung pipirait man mumuroko kada classroom. So, if that happens nga giharayo igrit niya nga barangay nga itong maestra ang masingad ito nag-undergo na liwatin quarantine kay siyempre diri mayate kandidat nga barangay. So, susundon lang ata ng Kuya Manny and siguro magdadalat lang itong official statement itong DepEd. Pero, But Sir Abner, the bigger challenge is, especially dito northern part of Eastern Samar, gidamay na't mga eskwelahan ang nagkahihibang na daman, hinibang ni Ambo, diba? That's the bigger challenge na dadaman yan na, no? So, parang halipot na itong panahon para maibalik yan dati, no? That is true, no? Kasi may nang nabisita, Sir Abner, nga mga, for instance, nakato kami Barangay Bigo in Arteche, Barangay MacArthur in Arteche. Talagang look ba talagaan aton mga eskwelahan, di ba? So parang nagkakadurodoble na laing hatanan at mga problems.
Ate Eden, tama ito. No, in fact, pagbisita naman last Saturday, nga dahatun supervisor hatun hipapad, ang tao hi Ma'am Zita Ingo, nag-inuraw hiya, di hiya batid kung mag-ano, paano ba itong pagpikang. Ate Eden, may daliwat maestra nga akan kinayakan, nga nadiri hiya pagbalik nga doon hiya classroom. Kay nahahadlod hiya, kay harayo pala, kita na niya nga ibubong tupak nganhin, nakuan tuna Ate Eden, kumbaga nagbayad ng soil erosion at nagpulungan katunga. Delikado. Opo, so amo ini tama ito Ate Eden. Kapag kaya na Ate Eden, pasigi pa ito na aton pag-assess itong mga damages ng mga eskwelahan, yan nga medyo nahibalik na ang signal, pasigi pa itong pag-receive itong aton division, pinahagit aton DRRM coordinator, Sir R.L. Valdez, itong sitwasyon gina-assess pa. So kapag kaya na aadalanay kita Ate Eden itong nga stage nga pag-collect itong nga data. Itong mga damages. Although Ate Eden nagkameda na kami initial step nga tanan nga mga magturugto, kung anon era ko naghibulig pinagihan era kasing gugma bisan lapira amo na adto kinadto Ate Eden ato naman mga kasi magturugto at very true. na po kami nga Sir Abner, kahit kari talaga tit magbuburublig din kay gidakit at problema hit bugos nga kalibutan, no, di ba? Sir Abner, yung chances of yung although sinabi mo nga yan na mamamayda press con iton aton secretary para maklaro talaga iton nga tanan because nauna nga pahayag ni President Duterte, no vaccine, no classes, no opening of classes. Sapag kaya na ba gin-aad man na iniyo just in case, no, kasi sir, di ba talaga di man pwede mahihimo nga waray face-to-face encounter between the teacher and the pupils, and then the pupils irang mga classmates. So, bisan ng balit diri gyud well, may ara ba hiniya ng mga gin-andam niyo uunanhon ba kasi dami iton aton mga considerations, distancing, it's face going to be a big problem para itong teacher, classroom management, nga taking into consideration nga mga kabataan ini mga wardiin na di disiplina danay nightmare manggod kada adlaw at maestra, di ba? Di makata aroy it nga 1 meter nga or 2 meters sa social distancing di met mahihimo sir. Correct Ate Eden. I feel you. Bisan itong pag-visualize ko kahit man na ako in the new normal, medyo masalimuot. Masalimuot. Na ato banggad yan yung dati nga challenge na Ate Eden at aton nga na Department of Education at mga kabataan mismo kung ano itong future. Pero Ate Eden, hopeful po kita kaya na nga maabot na bulan itong June, ikakandak, ikukuang itong tanan yung mga magturugdo, mag-undergo kami hindi nga online webinar, kumbaga seminar itong web. Magkakami ada ini nga mga seminar, webinar para matutuan kami kung ano itong tama, ano itong pagpupuhatan, opo. So hopeful kami at Eden nga somehow aton gid ni mama-manage. Okay. Education must not stop, di ba? At Eden Sir Abner, dapat. Yun ang worry natin, kinanabuhin at kabataan, di ba? Magre-regress ang mga yan. Bang na nga hindi maarang manurat, magbasa. Kasi giihain natin kang pakitahan March. Tapos, madidelay pa yung school opening natin nga dahiton ka August. And some of them are really raring. Pero Sir Abner, for the next school year, damo iton aton mga, yung nahiaaran nga mga activities nga, yan pala, nasa rin itong DepEd will be cancelled. Di talaga magpapadayo. Yung mga extracurricular activities natin. So, ganyan ni At Eden nga, brigada eskwela, di ba? Tapos, tubihin niya na nga mga ada na mga kag-anakan, mga partner agencies, nagbuburubling pagdalos, opo, pagpintura. So, kapag kaya na kay siya man sitwasyon, so wala liwatan natin parang pambansa, natin i-pyramid, opo. So, these are just some of the activities na medyo masasakripisyo for the time being. Pero ang importante talaga yan yung academic. Academic side. Siguro di na itong pag-focus Sir Abner, for this year sa academics tayo magpo-focus kay di man pwede itong iba. Correct. Ate Eden, amo na ito nga nagkameda kita most essential learning competencies opo nga ginpili good ang aton mga academicians sa central office kung ano ang pinaka-importante nga mga skills na dapat mahiparuan ang ating mga kabataan. Yan ang panahon. Okay, so this is the new normal insofar as DepEd is concerned,
And napaka-challenging kasi we were never used to this. First time in the history iton educational system nga mahinunugad and we are going to be a work in progress kada adlaw kada period siguro para at least kitaon natin kung if it's really effective ba, does it really deliver ito necessary nga mga kareg natin ma-achieve as educators. Ngan mahihatag natin nga dayton aton mga kabataan. So eto Sir Abner, yung assurance natin nga dahiton mga kag-anak nga niton kabataan that mag-abri talaga kita hiton klase on August 24. It aton ni hatag na assurance Ate Eden, Kuya Mel, nga patuloy po iton aton edukasyon ngan itong enrollment process mismo yan nga June magpapasigi kay kumbaga preparasyon talaliwat ini di ba Ate Eden kung ano man itong desisyon itong DepEd itong aton presidente, at least ready itong DepEd mag-respond kung ano itong mga future decisions. So it dako nga challenge Ate Eden nga dahil amon liwat major partners yan na itong mga kag-anak. Kaya hindi nga distance learning nga mahinana po, kumbaga ang liwat niya porsyento nga trabawan maestra ihatag nga daan mga kag-anak sanglit kinahanglan ibaroit kag-anak. Bisan Ate Eden itong kung paano diba itong mga follow-up questions paano mas maintindihan itong bata. This is a big challenge nga dahil mga kag-anak, especially working parents, no? Sino bibilinan nila, di ba? Kasi ikaw na itong pa-follow up Di nin pwede pabayaan itong bata. Itong survey, Ate Eden survey, may daliwat na question kung paper ito na trabaho nga kag-anak ko sa dudong or Okay. Ibabaruan ito. So, dapat gamitin ni Ate Eden nga enrollment and survey form kay kaman hini ma-retrieve. Siyempre, ka-analyze nga hindi ka na masunod at next steps itong DepEd kung pagka-ano na ang pagbubuhaton inya kabataan nga itong kag-anak na trabaho ano maupay nga learning delivery mode ini nga kabataan nga totally wala good nila cellphone, wala laptop. So all of this must be addressed doon aton departamento. Okay, so yun, that's good news this early on ito natin mga namamati or ito mga nahibarubahin please share the information this early para at least maaram kita nga nakakapag-participate kita itong decision making iton magiging new normal iton Department of Education hapag-abri iton eskwela August 24. No, Sir Abner? Sir Abner, every now and then connect kami please update siguro on a weekly basis. Please. Para kung may ada mga bago nga mga developments, may bago nga mga memo tikang hiton secretary para ma-inform naton nga tanan iton aton mga kag-anak nga kabataan ngan teachers gihap Sir Abner. Tama Ate Eden, Kuya Manny, damo mga salamat kay amo gudliwat din aton tuyo nga daayo kay kagabi kami sige namon chika-chika pisarit kung dakat haiyo nga kung pwede makabulig. You are always welcome. Siguro Sir Abner, I think it is even better kung makaka-schedule kita nga aadi ka mismo. Yes. Aadi ka mismo pag-schedule kita on a weekly basis aadi ka mismo istasyon para mas maupay nga aton irestorya. Tapos claro, and then we can answer entertain questions. Mga questions tikang hiton aton mga viewers. Yes. Correct. Ate Daisy, Kuya Manny. Tsaka miss na kita. Itong June 1, Ate Daisy, amon natin study what ako plan balik eskwela, di po ba? Yes. Nga tanan nga mga queries itong kag-anak nga ihatag online, Facebook dapat ready itong maestra nga itong school head magsagbang mag-respond o mag-refer kung ano man kay ato ito responsibilidad nga maklaro nga tanan aton mga kag-anak itong aton nga new normal way. Okay, so we will be having you again di DYWW next week, Sir Abner. Yes, please. And thank you very much for your time and at least kasi pa-enroll lang kitang bata At least we know kung uunanhon ini, di ba? Kasi sometimes even iton mga parents kinukuren man damit iton pag-navigate. Pero hindi naman lahat literate. Sige, basta stay safe, Sir Abner, and keep us updated. Okay, maraming salamat. Maraming salamat, Sir Abner.
Thank you, Ate Eden. Thank you, Kuya. Okay, so that thank you was very much. Sir Abner. Sir Abner from the Department of Education. So ito, medyo maano to. This Matrabaho. is a big challenge. Big challenge. Ito na yung ma-achieve na or ma-realize na yung Parent-Teachers Association or Parent-Teachers Relationship pag yan ang pag-abrihiton school year. Simpa ni Sir Abner, gidadako itong magiging papel itong mga kag-anak. If we're really concerned of quality education para ito natin kabataan, despite the challenges we are facing, now is the time to act, di ba? Okay, so let's take a break. We will be back. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod. Usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. VW Conversations. Hi, I'm Father Yuli Belizar. This is in relation to our celebration of World Communication Sunday or Catholic Communication Sunday. At the same time, we are also celebrating the anniversary of Laudato Si. And of course, the most important is Ascension Sunday. When we celebrate the Feast of the Ascension, we also remember that Jesus leaves the earth and also the task to be witnesses. I remember in the Acts of the Apostles, he says, "You will be my witnesses when the Spirit will come upon you." So when we celebrate the Feast of World Communications, we must never forget that communication is a way of becoming witnesses to the Savior, the Ascended One. That media is a very important and powerful instrument of witnessing to the risen Lord, to the Ascended Lord. And that simply means, just as Jesus was for truth, we must be for truth. We must not be instruments of any fake news whatsoever. And so, if Jesus was for the truth, if he is himself is the way, then we must become ways of becoming more and more human, becoming more and more God-like, not only in our personal lives, but in our relationship with others. But especially because Jesus says He is the life, then we must stand for life. We must stand for what supports life. For justice, for peace. One of the most beautiful things I have learned through the media and from the media is that I grow in the knowledge not only of facts, but in the knowledge of the truth. So we must be instruments and agents of the truth. And when we are instruments of true development. Hi there, it's Father Kenneth Kainday of the Voice of the Word Media Network. Happy World Communication Sunday to one and all. It's really a great joy, a fulfilling task, and a challenging one to serve in the media for the truth and evangelization. We are going 2 years now, the Voice of the Word Media Network. I hope we can do more to serve you better, as we grow this media network. So please continue supporting our media network, and happy World Communication Sunday.
As we celebrate the 54th World Communications Day, I would like to tell you why relevant news and information matters. As we live currently in the fast digital age, information is crucial and is important as riches. People look for it, and people want it. And information nowadays cannot always be true and not red tagged. As an amateur to the world of news and information, I have been given the chance to have an exclusive look and experience on how important and credible information is. And I am thankful to be a part on being one with the people who keep the gateway to relevant news and information open. Remember, the press is there to serve the governed, not the governors. Well, para akin, one of the things that I learned was that communication is very essential. Bisan kita kumain, we will always have to communicate. But I've learned also that kinahanglan kita maging epektibo nga communicator for the people to understand what we are trying to say. That is why for me, dako nga role nga responsibilidad iton sugad haatan including me nga ada hiton field of media because we became the voice of the people. Nagiging boses kita, and through this, people get to be informed on the latest happenings. In my opinion, kung waray hiton media communicators, people will always be blinded by the false news and informations. But because we exist, we should be glad for being a medium to spread the truth and at the same time, communicate to the people by serving them through the words of God. Happy 54th World Communications Day, everyone! Communication for me is not only gathering news, gathering information, entertaining people, educating them, understanding their lives. It goes beyond, especially for us at VW Media Network, where the focus of our communication is to communicate to the people the Word of God, the love of God. Not escaping from realities, not blaming people about the difficulties of people's lives, but understanding, not pointing a finger at anybody. Communication goes beyond that. And para sa akin, ang mas magandang komunikasyon ay yung magkikreate siya ng bridge. We do not create walls. We create bridges through which we cross. Hindi naman tayo makakalapit sa mga tao kung i-build natin walls. Walang communication doon. Walang communication doon. Lalo na in its concreteness. Ang mamamahayag. Mamamahayag na sa gitna ng pagpapahayag, nandyan ang katotohanan. At ang katotohanan ay nanggagaling lang kay Jesus. Siya lang ang katotohanan. Kaya, hindi pangporma. Ang pagtatrabaho sa pagiging journalist, hindi paian, kundi paghahanap ng paraan para maintindihan. Kung di natin mahanap ang solusyon, maghahanap tayo ng paraan para maintindihan natin. Minsan, nandun lang yung solusyon eh. Pag naintindihan na natin, nandun ang solusyon. Kaya, para sa akin yan ang communication. Para mag-create ng pagkakaintindihan sa bawat tao, lalo na sa mga kapatid nating nahihirapan. Hindi tayo hahanap ng butas para sisihin kung sino man ang nakakapagpahirap sa isang kapwa. Hindi yun. Kasi para sa akin, ang communication ay nakasentro sa Panginoon. Lahat galing sa Kanya. Marami akong gustong sabihin about communication eh. Kaya lang, para baka mapahaba pa yun. Yun na lang. Ang komunikasyon ay pagmamahal. Pagmamahal. Dito sa DYVW, Voice of the Word Media Network, ang gusto naming i-communicate, ala hindi galing sa amin, pagmamahal na galing sa Diyos. Kaya, Happy World Communications Day. VW Conversations. It's about people.
It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. VW Conversations. And we're back mga kasangkayan para naton VW Conversations and oh my God, we're back Brother Jan and yours truly Brother Neil Konghe. Mga bagong tabas. Mga gwapong gupit. Oh, hindi. Takot kayo nagpagupit, di ba? Hindi ba siya may usual pakiana. Pero mga gwapong gupit na. Salamat sa nag... I would like to thank our sponsor, tago lang pangalang Ate Eden. Alagad mga sa nag... Tapos warak buto, warak nga nakbabato na. Yan la kung kakano aksari nga, it's okay. Diba? Jeff, okay lang yan talaga. Thank you very yun much. Yung essence ng communication. Di ba pagka may nagtatanong, dapat may sasagot. Siya talaga titakgihi. Kasi, itawara na baton. Parang kahit... Parang lumipad lang sa hangin, sa outer space yung message mo. na damot yay, madamot. Anyway, ganito talaga eh. So, yun na, binati niyo ito magiging enrollment procedure para hiton Department of Education, and that would start on June 1 until June 14. So, pwede nga enrollment process, amon iragin bubuhat nga survey kung ano yung pinaka maupay or mga suggestions nga modality of delivering iton panutduan para ito nato mga kabataan. So, diri na gihapon kasi parang at this point in time hindi pa natin makita talaga kung ano talaga yung pinaka-epektibo kasi this is our first time, di ba? Especially para iton mga school children nga magkakasulod yan ng tuig, ano? Pero yung enrollment pa lang, no, data gathering pa lang challenge. Challenge na yan, tsaka matrabaho yan. Online. Oo, tsaka you would have to take into consideration yung mga isolated cases, di ba? Yung mga kakaiba para sa eskwelahan o sa lugar. Sa lugar. Kailangan ng trabaho. For example, kung ano kami na-concern mo, paano kung ato ka MacArthur, kung ato ka Habibo, di ba? What if yung both parents are working? Sinong monitor, kasi kalbaw, tinaganin mga trabaho, di ba? I mean, that's additional burden para parents. Nagtatrabaho kahit adlaw, pag gabi ito, matrabaho ka lang yung teacher. Parang tutor. So, akin may damahit mga tao nga mga hubya. I mean, because iba pagtutdo. It's to help with the I mean, I tried doing tutorial before in asa or do kang estudyante. Parang lalo na sa mga ko. Napakahalipot ito pasensyo. Parang nasing ka lang it's a different simple hila. It's a different thing kasi nagtututlo ka university. May namit mabuot. Sana. Not all pa naman. Sana. Pero sana all. Yun, it's going to be a challenge kaya nga mga parents, di ba? Para mas maging involved kita, hands-on kita yan ha. And we ourselves, mapaid kita. Hit mga trabaho it ka maestrahan this time. And passion kasi tayo pagtutuktok, not all is capable of teaching. Kung pananglitan, diribot signal baltuk ka, you have the capacity to teach. May way of teaching, di ba? Hindi lang yan utak, may puso yan. Yan ang puso. Di ba katulad natin yan in this work, passion, diba? commitment. Bisan kapahit giuupay, if you don't have the passion, kahit hingangad to. I mean, you're not, it's going to be very, very hard work for you. Hindi may mga teacher kasi although may danira ko, may danira knowledge, pero paano nila may translate nito itong kabataan, maintindihan talaga kabataan, which requires maghalabay nga pasensya kasi kabataan yung magkulit pa. Dapat itimhik pace dila 10 kilometers at kahalaba. Di ba, Sir Beo? Totoo, urog. Urog nin.
pastilan magtututuhin grade 1, grade 2, tapos eto first year high school. Siguro pinaka-challenging talaga high school. Oh yes, kasi ito na yung age, yung puberty age. Ito yung masyadong lahat ng emotion sa ada, di ba? Yan yung pagitan daw ng maturity at immaturity. Oo, yun yung transition period, di ba? Parang napakahirap niya, napaka-impulsive, napaka-sensitive, di ba? And yet very outspoken, di ba? They speak their mind out. Yung produkto ng Facebook what's on your mind? Yun yung parating. What's on That's your the more mind? challenging. Nothing on my Tapos mind. ang dami pang ang dami pang goings on sa buhay niya. Emotionally, di ba? Physically, may mga changes, damang mga changes. So, yun nga, it's also an opportunity for parents to really know your children, di ba? At ang kanilang kapasidad. Diba? Totoo Kaya hininiring like nga mga kag-anak mga anak ging upay, mga anghel. Pastilan na daw. Pero ilan ba sa ating mga parents na imbitarhan mga teachers para in conference na retiraan? Di ba may nga joke ko nasa rin nga, pinatawag ko po kayo kasi yung anak nyo salbahe. Ay, alam ko namang salbahe yung anak ko, pero pinatawag ko ba kayo? Diba parang gano'n? Hinuit mga kag-anak or mga magbarhantay nga nakapira pagpipira nga maestraan kinadto kay anong bata grade. Ayan, yun Kaya nasugod yung mga nanay. Diri nasugod. Sometimes we will be surprised as parents na sometimes may mga may aton mga anak nga ibait batasan once inside the home. Tapos parang hagawas is parang they express their certain freedom, di ba? Parang nag-explore sila kung anong possibilities. Oo, may siguro yung mga nasusuppress ang kanilang mga emotions dito hiton balay. So paggagawas nira, ginagawas talaga everything. Yun, tapos ito pa, magkaiba ng authority ang parent at saka teacher. Although teachers are said to be second parents siton kabataan, pero iba yung power ng teacher. O di ba nasa rin nga akin haera, iba teacher, iniidolo hiton bata is the teacher, especially sa elementary. Sanglit bisan nga mali spelling and pronunciation is teacher hindi sa nga word. Tara di nim pwede kurihiran. Today we're going to study the different kinds of soil. May clay soil, sand soil, and all. Tapos yung English teacher as soil. Ay, nasiring ang science teacher, soil. Parang may mga we run into conflict. Kaya nga, mga kaganak, brace yourselves for the greatest challenge of your life. Diba? Yan siguro naman pwede ka mo pumabuli kung may yung anak nga college na mas nakaka-eruinting kung may daman niya pasensya. Yung mga magurang nga mga kabugtuan could assist, di ba? Ano rin niya, parang maghatag ka na lahin mga tawag din task kada if you have more children, di ba? O ikaw magturo dito sa ganito ganyan. So kada na ka man nakang quarantine siguro mga first month lockdown kasi medyo stricto pa, bawal pag gumawas talaga nga tanan. Naging bubuhatan na akong mga kapapturan niya mga kabataan, ining adlaw sige, pag admilani yung spelling, so yung spelling. Para naman parang productive nira adlaw di na nagsisinelphone kasi ora talaga nira ging pipino at mag-aga cellphone na atubang. Nan madugang ang pag-regress talaga nira kuan. Binabalik ka kung gusto. Yun yun. Hindi nga balihan. At saka yan, parang challenge na rin sa atin, di ba, as parents, na parang magre-review yung how kita. And you will be surprised na parang, parang itim grade level, siya na ngayon gina-adman, di ba? Parang hanamon, di mo itsugad. So parang mapaid gihapon hita't mga teachers, hita't mga estudyante na it's a different thing nowadays compared aton panahon. So parang magko-connecta rito mga generation. Kita mga ST, class magpakalilisang. Para aknganit ighiagi. Yung mga science and technology. Magpakalilisang. Classes. So anyway, basta. We're waiting for someone and we're waiting for someone. Actually, itat diri hingadayan niya nga adlaw, we will be talking about tomorrow. Una-una la,
nakaimang ranatan ni Dr. Ver, Mayor Hiton Hipapad, ngan hulo sa tiya pagpapasalamat. Hiton, okay. So, Yes. okay, we will be having Dr. Agnes tomorrow. Now, Marcel, can we play that? Ganito yon. Nagkadatang, may na nagkadatang ng mga OFW, ngan mga ROF, tawag sa kanila, returning overseas Filipino workers, kasi dalawa yun eh. Diba, may mga, siguro yung ibang overseas Filipino, itong mga residents, ito yung ibang nasod nga, maybe karag nira bumalik, life is so hard. Did siya, the interview with Mayor Ver. PA Cortez. Kasi may ada inabot din mga OFW. Kasi una sa ngayon hira na sinusundo. Natin nagreklamo yung mga mayors natin kasi may ada usala nga susundoon sa ring pamanira diri itsugad kada mo itat resources. Masundo ka mausa tatawagan ka aada na ngayon an OFW na kada natakloban airport kasi pala pagsasakay sa Manila, di nga ni maaram kung taga-diin. I mean, walang waray inaaro nga record, data, whatever. So pag-aabot pala ni Ratakloban na sa aadi taga-Burungan na, aadi taga-Oras, aadi taga-Sulat, taga-Tafts, ganito. So, amol ang panahon nga matawag hira. So, maupay tiya na, nga parang nagsumpayan an OWA nga han LTFRB, iton LTFRB, hirait nagbibiling iton sa sakyan, binabayaran iton OWA, idinudulungan Ngayon, yung process, isa lang ng drop-off point for Eastern Samar sa Borongan. So, naghimuhirahin parang makeshift na yung isang tent, dito ipoprocess yung mga arriving OFW. So, kinukuha naman din kung taga-Giwan or tagalawaan, kukuhaan ka pa din. So, ganun pa rin, pero sa rin pangan inira, at least mas maharuharanin na kontra hitong Tacloban. So, Marcel, can we have that interview with Provincial Administrator Nelson Cortez? Ang nato mga OFW may nagkaabot na kakulog, no? Actually ni Bayton the other day pa, pero dito na lang ni Tacloban kay waray man nasasakyan. Then kakulog pa nag-abot is 14, pero ang upat ginsunduhan Borongan directly at Tacloban, and usaliwat General MacArthur ginsundo Tacloban nginahan Llorente. Ang nagkaabot ang sakayhan bus kakulog nga chartered han OWA, 8 nga OFW, 3 ang taga-Giwan, usa nga taga Balanghiga, usa nga taga Borongan, usa nga taga Sulat, usa nga taga Canabig, yan usa nga taga Dolores. No? Ang proseso, kaya ang LTFRB nagbulig naman, kiran ma-provide ang mga sarakyan, pero sa land drop-off point, din hila sentro, Borongan. Tapos saan hinasusunduahan kada munisipyo. So, dali-dali nag-set up kami in holding area, receiving and holding area, dito tennis court. Nagbutang kami mga tent, kasi butang kami mga booth para didaan processing na pag-abot. No? Ang maging proseso, pag-abot staff, tapos ini-interview, kinukuhaan ng details, inaano ang mga dokumento, tapos susunduan na hirahan ng mga municipal LGUs. No? Dida. Kagabi, medyo late na sunduan kanabin niya ng Borongan kasi manggudlit na liwat nag-inform ang OWA ang pag-abot. No? Pag-abot, tigda-tigda lahat ito masugadan na naging proseso ang biglaan lahat tulad nga ng tayuhan aton holding area na sitting area. Pero yan na, ang siring may maulpot na 9 o'clock na flight kanina, Tacloban. Di pa kayo maaram, maray man mag-inform kung may taga-Eastern Samar o kung maray. So far, maray pa man information. Bangin maray sakay nga taga-Eastern Samar, kanina nga 9 o'clock na flight. Dahil lang kita maaram munina, dan kulok, kung may danaliwat another flight. Basta, anira siring, ma-inform na lera, matawag ira dayon pag may ada na flight nga magkakaabot. Tapos adala na babaruan kung pipira taga-Eastern Samar kung naabot na nga Tacloban. Adala nira kakukuha itong data nga diretsyo na natawag nga niha probinsya kung pipira itong maabot nga kung mga taga-diin nga munisipyo para matawagan dayon ang kada munisipyo.
super protocol hit aton IATF nga tanan inhirama diretso nga duhin quarantine facilities. Pagkasunduhay ra iton mga municipal LGUs, ididiretso ra nga mga isolation areas for the 14 days minimum requirement na quarantine. 14 days quarantine minimum requirement. So an LGU-PA, pwede hira mag-rapid test? Kaya din haburong na sa rin yung mayor, papailarong pa? Pagkaya na kasi Governor Ben is nadiri itong rapid test, no? Kasi diri manggudiya conclusive. Ikaduha, nagkakamayadahin psychological effect or nagkakamayadahin emotional effect itong mga natitest, no? Just like for example, ito yung diniwasan ng sugat na tabuhan tagabiliran ni rapid test na ormo, positive, medyo nalungkot, kinuhaan biliran, tinest sa biliran, nagpakamatay before ginawas ang result. Paggawas ang result ng biliran, negative ngayon na another rapid test. So, nadirigob may daya ko nito, reservation, bisan nga niyan order at province nga mga rapid test kits, yung pa-cancel niya. Ngan ang DPWH liwat, nagsarit, kay may dakono hira DO35, nga mga workers, ang tanan ng workers ng mga construction projects is mag-undergo rapid test, nag-object higop, nag-okay man hindi, pero kinanglan in written ni Gob. Nagsulat na higop nga to IATF kung ano niya reasons kaya kasi diri man gud conclusive, lugod nakakahatag in diri maupay nga nga dito mga tao. Labi na iton matitesting positive. Saring niya bisan nga ni kita pag sa sakit-sakit lahit aton butol, pag may inabat la kita nga magsuol, diretso na kita nalilisa, asay pa ba kung matest ka rapid test positive, tapos diri man ngayon pag-abot na PCR negative or another rapid test negative, pareho na tabon tagabiliran. So, nga mo din yung reasons kung kaya na-object kaya ito rapid test. Sir, yung protocol para sa returning OFWs, iton OWA, as in every time nga may maabot ng taga-Eastern Summer, mapahibaroha iyo? Opo, mapahibaroha. Every time nga may maabot nga Tacloban, mapahibaroha. No. Adala nila ibabaroe kung naabot na iton flight nga Tacloban. Pero na-classify, nasisegregate ko. Pero hindi na tayo magpapadala ng sasakyan para sunduin sila? Hindi na po. Kasi inako na ngayon ng LTFRB. Nagkameron na sila ng sa LTFRB na marang po na nung urang meron sarakyan or basta LTFRB ko na provide ang mga sarakyan niya. Pero one per province lang. So, isang bagsakan lang sa bawat probinsya. Hindi nila ibabagsak doon sa mga municipalities. Hindi na susunduin. Before kasi ang plano, ang bawat municipal LGU susunduin na Tacloban. Pero medyo kaya kay tag-usala, tag-duwa, susundoon. So ang gindaran na lang ni Borongan para masarani, anya Borongan na susundoan bawat municipal LGUs. Siguro mensahe nila PA-han, mga mag-ulit naman, bisan diri FWs. Ang mga mag-uruli, OFW or ang tawag natin nito na LSI, locally stranded individuals, welcome kamo di Eastern Samar, kay mga taga di man kamo, pero ginsisiguro liwat naton nga diri kamo magdarahin COVID pagsulod nga di kay COVID free kita. Asya iton pasensyahay la kon naagi kamuhin mga sugad ini nga proseso nga mag-undergo kamo iton quarantine kasi di man karong sigon nga duha na kabulang kamo nga naka-lockdown na Manila nga waray kamo COVID, kay bangin iyo pagbiyahe ti pakanhi, di da kamo pagkakuha. Marang manggod kita gaano ka dali lang makakuha ini nga COVID kung diri kita maghihirot So, adun mga tipa uli, welcome po kamo. Pero kung huna-huna lang kamo pagbakasyon nga din pira lakadlaw, bangin ayaw na laanay kay definitely may mandatory ka mga 14 days plus ang ibang LGU na require pa in another 7 days. So, 21 days ito lockdown ka mo, quarantine ka mo. Para naman na doon mga ikasiko istihano, nalulungkot lang ako kulog na may mga reaction na parang nandidiri ang mga OFW nga nagkakaabot. That is against the
anti-discriminatory law nato nga ni kaduha kabugtuan man nato niton mga ikasidaton istihanon ayaw gud naton lottery discriminate kay roman ini nga mga OFW nagpakabuhi dito abroad nakabuligan naton probinsya nakabuligan naton mga pamilya tapos pag uli nira pareho ta nandidiri kita waray karoy magpaharani waray karoy magpagamit ng facility waray karoy di ba medyo kasi kakulop may da kami mga sinarita na facilities di rin na ako magme-mention waray karuyag kay Roman di na naman yung set up tennis court panawagan ko lang po iton aton mga kabugtuan na nagpapauli labi na yung aton mga bayaning mga bagong bayani mga OFW is tagaron gan natin yung maupay kay mga nakabulig malot ito na aton so waray sapayan iton inform well informed nga individual basta maghirot la kita maghirot gan la kita naton mga frontliners kagabi nagpaka PPEs iton complete PPEs nga nag-process sa ilan mga so ito natin mga OFW tagduhan itong kabulan may do kabulan kagabi dito ang processing ang data may do kabulan na hira nga naka-quarantine na Manila may da naman liwat ang pinaka-minimum 2 weeks pala pero ang iba ito nakanagod ito mga tag 3 weeks na talos kabulan na naka-quarantine na Manila ano lang ito anira pagbiyahe nga pero insisiguro man liwat ang NOAA chartered plane, chartered sasakyan magaging hirotan pero bisan pa man so aton rule din sa province bisan nino umabot tikang abroad or tikang mga COVID positive areas they have to undergo the 14-day quarantine so as ito willing man nila magpa-isolate thank you. And we are back. Thank you very much, Provincial Administrator Nelson Cortez. Thank you very much, Ate Sentay. And kagabi, may ada siring pat niya may ada pa kagabi siringan DILG kagabi may ada lilima nga maabot tulo from nga taga Borongan usa nga taga Taft usa nga taga Sulat dada dun hira nga hawhan sa sakyan nga gin-hire or ginpakyawhan OWA so pero nasa ring ang DILG nga hindi daw ito forever nga babatunon hiton OWA maabot talaga next week or next week nga mabalik nga ngayong LGU asyaan masundo parang yun na nga yung sinasabi natin mga mayors nga stretch to the max na talaga yung resources tapos you spend you spend yung for the diesel for everything yung driver etc and makalilisang yun may daw nga mayor di ko nasasabihin pero pag pinilit ako sasabihin ko na rin nasa rin hiya may ada mga I think 10 or more than 10 ko nga OFW nga nagkadata nga doon ira bunguto so yung protocol sa ito na-afford iton LGU eskwelahan nagkuang kuno nga parehan aton din nga may niya kuan something about an accommodation nasa rin nga kung pwede ko dito na lahiraha villa Chuchu. Kalikuan villa. Tagagion niya. Parang sabi na, it's 1,000 a night. It's going to cost me the municipality 14,000 pesos for a single OFW. Kaya nga napakian na may databahin ayuda tikang haowa for so ganito nga mga ini. Kasi naman, di rin man talaga nira afford itong ibabayad hirahin hotel room, di ba? So, silang pangani, yung various kuan laan talaga mapoprovide. So, asya nga tansin na rin ni Gob, wala tamahit. We don't have money para ibayad din hotel rooms para haira. Kumbaga, ikita, iton pinaka maupay nga ato na aandam, subay hit ato na aapong, asya na makontent at hihina. And besides, it's DOH approved na naman yung mga yung meron lang, kasi for instance, yung parang dito sa Borongan, hindi siya masyadong malinis. Dapat talaga naman, linilinisan. Kuskus, toilet, yung sahig. Asya lang na may tatsinis lang para itong mga nag-prepare, you have to make sure that it is very clean. Kaya asya man ito nasa lang, di ba? Importante, itong kalinisan para dir kita may ada.
Kaya di ba, gin-inspection ba mga taga-DOH? Ayun na. Yes. Kasi sa may pa-pictures, may dito kumang, so gano'n. Bakit makakawa? Yung toilet, kinahanglan. So, yun ang, actually, ang pinaka, giihainga din irestoryahan aton mga mayors. Plus, how are we going to treat yung mga LSIs? Locally stranded individuals. Mga aduha Manila, tiuli na hirangan maano. Basta ang patakaran na sa ring, ang ginkasarabutan han mga mayors na sa ring. Nga tanan hiton mauli, tikang hin mga COVID positive areas, they have to undergo the 14-day mandatory quarantine. Didahin government facility. Kasi didahan report ni Dr. RD, may ada sinasabi nga may ada ngayon naka-home quarantine. So sabi ni Governor, hindi yan pwede kasi si setting president yan eh. Sasabihin ng iba, uy may dako balay, hiakula itaadto. So dapat kaadto di ba? Kasi wala ko may makakahalubilo. So asit ang kasarabutan nga tanan mandatory quarantine. For a change, yung IATF meeting ginbuhat dito Cidro ibabaw nun. Kayo with that mga tanan nakamask gipapasui kundi tapos puno-puno ditohin mga relief goods. So dito kita nag-operate ito pag repacking para ayuda para mga northern municipalities. So nag-change venue yung IATF. Social distancing. Actually it's a hospital. Pag ano yan Manny, iton kung magdamo iton kaso in COVID, diba? Iton Eastern Samar Provincial Hospital will be converted into a COVID hospital. So, iton ibang mga cases, din na itong ibang mga hospital. For instance, yung mga hypertension, etc. Ikakadura itong ibang hospital. Ngin magidadamong ipa, aadto iton nga kanagtan hall. May da iton mga beds, basta gintuhay iton dito. It is a hospital. Prepared na iton dito. Facilities and oxygen and all. Oo, tanan-tanan iton. And then, kakulop, nakahibalag ta naman ni Mayor Benjamin Ver. Parahan mga grades 1 to 6 yata. Grades 1 and 6. Yan ang mabalik with 367 ng mga recipients ng mga kabataan naman from grades 2 to 5. So, same gihapon. Salamat hiton nga tanan nga mga naghatag, han donasyon para ma-achieve naton ang goal para hininga mga kabataan, school children. I will try to makaistorya gyapon naton hi Mayor Fer. You know, pinakianakan Mayor, ano ba talaga ito? Need na pagkayon. Sa rin pagod niya, pagkaon. Bugas, very specific ni Mayor. Bugas puno ngahin, trapal. Kasi, can we have that short interview, Marcel, with Mayor Benjamin Ver? Para di ko pangunahan ang ginyakan ng Mayor. Iba kasi ito ni So far po, mapayakulaw pa ito tanan. Dito hipapad, yan na hinay-hinay gihapon, nakapabango naman kami dito. Ganini, pinaagi ni handamo nga nagrublig na suporta nga tuhamon hipapad. Kaya kung kami lang, LGU hipapad, bangin yan na, tulukad lang, mga gutom na good kami. Pero darahan damo nga nagsuporta, nagpadarahin mga pagkaon, magkadudulayan nga mga items sa papad. Nagpapasalamat kami hani yung mga kinasing-kasing nga bulig nga tuhaamon. Ngayon maaram kami nga maski na makuri itong kamutangan hika ng COVID, ang iyong mga efforts pagpadarahin nga mga parang adto hipapad, maram ako nga pinaagi ni hingugma ni niyo hamon. Ngan sa ring paman diri kami sana diri kamo mag maghatag pa or magbulig pa hamon, magsawa. Kaya sigurado good ma'am, maski after a month, siguro makikita good namon ang Korea namon dito hamon hipapad. Kaya anamon mga lubi, anamon mga humay nga tanan, anamon mga hayop nga taran kadaman an nawara po. Kaya salamat yan na ninyo talaga mga bulig nga hamon hipapad. And ayaw la, kung ano man may dapan niyo gugma,
adi kami handahin pagkarawat di hapon. Ano gikinahanglan ni Mayor? Actually, sa totoo lang, bugas nganhan mga trapal paghihapon. Kaya namon nalikom nga trapal, tiganhan OCD, nganhan private individuals. Adalin mga 700 plus, tag 5 meters. So we have more or less to household, no, nga amon tatagang puntahini. So kung ihatag na mo rin nga tanan, almost ano pa, mga 1,500 pa, mga balay, andi rin namon matatagan. Ibig sabihin, makaturog inihira, pag umuran, waral liwat hira, bubong sa balay. Kaya kung may dapat din mga bulwanan ng mga tao, nakayo paghihapon kami, bulig hayo. Oh, so Mayor Benjamin Ver, hiton hipapad. So, ano ang kailangan? Bugas, trapal. Kasi talaga iton panguna. Tutuit nga sinisarang ni Mayor nga, kahumanit sa kabulan, kikitaon nga naabatin talaga it gutom. Kasi yan, sige-sige pa may nahatag nga to. Tapos na, siyempre, di ba, naudong ma Yes. Naudong iton mga nahatag. Takay, humay, imod good hulos. So, didahiton nga mga trapal nga bugas. Itong trapal kasi yung siguro ginsusukol inirat nga para hahaom na malaki dahiton bubong 5 meters, no? So na darudak daman ini, they have 700 tikang OCD nga hinti kang iba nga mga hinatag, more than 2,500 something iton kinahanglan. So may ada paniradako nga arayawan, no, mga 1,800, so gaditon. So kung may ada naton mga kabugtuan nga may ada niyo sadang pagbulig. Sen pangani ni Mayor itiya pasalamat nga tanan nga mga tawo nga, you know, which is true, makuri nga tanan man kita nagkukuri dara iton sitwasyon niya na still may ada nagahatagin mo. Kasi tungod nga bulig kasi makuri iton sitwasyon niya na kuanhiya. So yun ang message ni Mayor Ver, aniya pagpapasalamat ito nga tanan nga naghatag ngan padayon kunta nga diri magsawa ito mga iharatag. Yes, we'd like to take this opportunity para mag-greet nga daan natin mga media partners sa Voice of the World Media Network, Amado Lugo, Che Pencheng, Fe Montances, Rachel Mengote, Mayra Montaliana, Zaldi Corteza, Eli Rama, Nena Nivalies, Rogasiana Shosana, and Teresita Shosana. Salamat. And yun nga, yung DepEd would be utilizing yung internet, or not only DepEd, bisan itong CHED. Hangyula na mo dito mga networks, pastilan, ito yung serbisyo, di ba? Yan naman gading kikinahanglan itong epektibo nga serbisyo, especially itong kamadagmit itong net. No, especially may ada natin bugtong nga gindadasig nga pinalit pala yung bago nga wifi. Pero hindi parang gumamit. Yun, good luck sa'yo kung magmamaupay, kinabuhi, darahay ka may bago nga wifi. Pero kung paro-paro naman diyahin pagong, good luck na lang. Di itliba kay ay nag-aatubang. Di ba? Left front. Left back. Okay? So, eto yung press conference nila, virtual, paano kayo nga nagparproman line hit pagong itaton internet service? How can we participate? But we will try. Dahil mana loading, di ba? Manaloading ng conference kami, di ba? O may kilala nga buhay, pangamanalunan. Okay, balitaw, seriously. Nakakapikon sometimes internet service. So anyway, mabulig na kita itong DepEd, itong information dissemination, especially itong mga patakaran para itong enrollment kasi medyo masalimuot ito.
may iba maara mag-Facebook. Ito pag navigate ito makuri mait di ba? Isa pang magiging problema niyan yung honesty ng mga estudyante. Parang sir, wala signal diri ha. Pero pag kulaw ng Facebook account updated, may bagong post, di ba? Nag-headband lang 75 photos uploaded, di ba? pero yung mga requirements kakailangan ni submitter, waray ko no signal. Okay man Facebook, di ba? Bala basta Facebook, diri iya mabughat. Facebook Live. Pero when it comes to mag-research ka na yun. Ganun ba yun? May relate. Load ng papers. Ganun ba yun? Oh well. Niya na kamuhit mga alauna, alas 12 kaagahon kasi nadudulungan. Yun lang. Di makamudamo. Di makamudamo. Oh well, cooking. Oh well. And tapos ada na natatrap ka na na stranded for sa kaadlaw so gad bahiton darakay ginbabaliwara na hininari nga etong magmamalakalusot, but unfortunately for us napaka-stricto yung nasa border control natin. You have to have those yung health certificate at saka yung authority to travel. Yan ang din dapat nakakalat ng mga fake na mga document di direct to napipeke. Still alive. Still alive. Buhi na naman. Kama-quarantine pass. Susubari, may back QR code. Sometimes you cannot pero hindi yan. Original. Meron akong kaibigan noon, hindi na ngayon, nagpalit dituhin lisensya. Driver's license. Ang agency code pa naman burunggan. Oh my. Pero wala pala siya. So, made in... Ay ko naman kilala, may driver's license legal pero di marunong mag-drive. Itong kinatuyawan ito. Anyway, so ganito, salamat ang pagpupunta hamon. Mga brothers na bagong tabas. Babaliwan ta na. Good morning. Yung voice over flower na kita conversation. Ganon? Oo. Siguro naman... 2.5 men and 1.5 women. Okay, so we're talking about fractions yan, di ba? Di ba? Parang hindi naman siya masyadong heavy itong EU aga, di ba? Yan ang mga panahon kinanglan natin pagkatatawa naman. Mga mukhang heavy na kami, pero topic din rin heavy. Thank you very much, Sir Abner Aclao, hitong DepEd. Sir Nelson Cortez. Sir Nelson Cortez, Mayor Ver, nganhan nga tanan nga aton mga nakaupod. Thank you very much. Until tomorrow. Stand by for Balik Balay. Thank you, God bless. Yep. DW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. DW Conversations. Usahang katungod. Usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristorya. DW Conversation.